Previously on Project Dollhouse. Yan na nga, bumili kami. Oh my God! Apartment building siya. So, dito sa first floor, may garage, unit 1, unit 2. Ito yung kitchen area niya. Pinakamalaking one-bedroom unit dito sa space. Ito yung medyo nakaka-afraid na unit. Meron din tayo dito ang outdoor space. Hi, this is Elle and welcome sa episode 2 ng Project Dollhouse. Oh my God! Ito na, simula na siya sa mga hindi pa nakakapanood nung first episode natin. Tinur ko, ito yung property na binili namin. Apartment building siya. Nandun na yung tour, nandun yung explanation sa first video. I-check out nyo yun. Pero dun sa video na yun, hindi ko ata na-share yung plano para dito sa space na to. Kasi syempre, ang daming unit nito, di ba? Hindi naman to titirhan lang namin lahat. So, dun sa first floor natin, may 2 unit tayo doon, di ba? Yun yung gagawin nating bodega, small workshop, tsaka doon titira yung mga tao natin. And yung second floor, may 2 unit din doon. Wala pang exact na final plan, pero paparent natin siya for shoot, space, studio, we'll see. Pagdating naman dito sa third floor, nandito tayo. So, dito sa bigger room, ito yung magiging man cave ni Yusef. Dito sa smaller bedroom, ito yung magiging parang office studio ko. But, itong main space, eventually, magiging part ng for rent natin for content studio. Pero dahil connected siya dun sa gagawin kong office ko, magiging design nitong look na to is House of Elle. Ito yung pinaka-feminine, pinaka-girly na space dito. And for this video, ang makeover na gagawin natin is yung kitchen dito sa House of Elle unit. So, itong kitchen na to, wala, basic lang siya na apartment unit na kitchen. Naka-tiles lang, sobrang simple lang siya, ganyan. So, bago natin simulan yung kitchen makeover, pumili na tayo ng mga tiles. Sobrang dami kong sample. Let's go. Look, sobrang gaganda. Itong lahat ng tiles na to is from Mosaic Tiles PH. Tapos, ito, binili ko lang online itong mga Spanish tile na to. For this kitchen kasi, dahil meron na siyang existing na mga concrete na structure, tapos alam mo yun, naka-tiles lang siya before, ayoko nang baguhin yun. So, ang nai-imagine kong look dito, mga square tiles. Ito na yung kitchen tiles natin. Kailangan natin mamili ng kitchen floors. This one. Of course, this one. Ganda. Alam nyo, obvious winner na ito isa. Hindi ko ata hindi ko papatawad yung sarili ko kung hindi ko to gagamitin para sa House of Elle unit. Nai-imagine nyo ba to? Oh my God. Ito na yung kitchen natin. Oh my goodness. Una-una yung green tiles natin. Ayan na siya. And yung floor tile. Look! Ang ganda! Nagde-decision kasi ako. Sabi ko, ano magiging kulay ng doors namin dito? Anong suggestion? I were you, i-pink mo. Diba? Pink talaga. Actually, yun yung original kong plano, pink. But, sabi ko baka naman tumodo, pero yun naman yung goal natin dito, di ba tumodo? Todo na to! So, pause muna sa kitchen dahil update ko sa inyo ano nang nagaganap dito sa buong Dollhouse. Nakikita nyo ngayon, ito na yung garahe. Diyos ko, ang sikip na dito. Pero dito ako excited actually. Bumili tayo ng mga lumang doors kasi gusto ko ng mga vintage feel, vintage vibe. So, ito yung gagamitin natin dun sa bathroom door, dun sa third floor. Ang cute ng mga details niya. Tapos, tignan nyo, meron tayong pa-French door dito para dun sa ibang unit naman. Meron din ako, ang cute! Para sa banyo, ang bigat. Ayan no. So, yung mga doors na yan, 5 sila for 12,000 ata. Walang bagong 3,000 na solid wood. Like, wala ka mahanap na gano'n. Nasa 4,000 plus yung maliit hanggang 5. Maghanap rin kayo ng mga old doors kung kailangan nyo. And speaking of doors, pinalagay natin to dito. Ayan, gumawa lang tayo ng mga pa-cute na mga design na ganito. Parang more pa rin, more security, ganyan. Tapos, dito naman sa second floor, ito pinatesting ko, tignan nyo. Pinatry ko kasi yung original design nila, parang ganito. Like, wala lang. Wala lang talaga. So, syempre, gusto kong i-update yung design, kaya pinatesting ko dito. Ang cute to, very modern. Tapos, ito yung isang second floor na unit. Ito yung original na door. Nilipat lang natin siya dito. Kasi itong area na to, i-enclose natin to, gagawin natin tong storage. Dahil sayang, maximize natin yung space. Ito yung tinitira namin na unit. Tada!
Yan yung mini-over natin. Napanood nyo na ba? Panoorin nyo yung mini-over natin na space na yon. Tapos ngayon, halika dito. Dito tayo sa third floor. So, dito rin, ang cute to. Tignan nyo yung mga bakal niya. Same thing, yun yung design. Pinatesting ko dito and super like core nga siya talaga. Dito, mamaya ko na papakita ulit yung progress nung kitchen natin. Halika dito sa taas. Ito na yung pinaka magiging bahay namin sa future. Pero sobrang future pa nun kasi ito yung state niya ngayon. Actually, maliit lang tong unit na to. Ito lang siya. Pero meron tayong extension dito para meron tayong living space. And actually, isa pa pala sa plano namin is solar panels. Ang tagal ko ng pangarap nun and ito na nga, di ba, sarili na namin to. So parang feeling ko ito na yung best time na mag-install kami. So, i-extend namin dito yung living space. Tapos dito, magkakaroon din kami ng stairs. So, magkakaroon tayo ng pabubong dito. Oh, ito yung, ayan na yung araw. Sumisilip na siya sa atin, pero ayan, ito yung magiging daanan din namin papunta dito sa magiging outdoor area natin dito sa rooftop. Tapos, dito yung solar panel natin, ay imagine ko. Sabi nga ni Yusef, feeling niya bitin pa to. Pwede ba daw bang makikabit sa bubong ng kapitbahay? Para talaga masulit namin yung mga panels namin dito. Kasi grabe, tignan nyo, like, tinititigan ko yung mga bubong dito. Parang walang naka-solar. As in, sayang. Actually, meron isa. Itong isang kapitbahay dito. So, sa lahat, yan lang yung nakikita natin naka-solar dito. Nangihinayang lang ako, parang ang init ng araw sa lagay na to. Anong oras na? Alas 5 na to. Pero ang init pa rin ng araw. Imagine niyo pagtanghali dito, grabe talaga. Alam mo yun, if mas madami lang sa atin ang nag-invest sa solar, yung kainitan ng araw na to yung nagbabayad sa kuryente natin. Di ba grabe yung mahal ng kuryente, lalo na ngayon naka-aircon galore tayo. Nilulook forward ko talaga na makapag-install na kami at makatipid na tayo sa kuryente. And feeling ko kasi, alam mo yun, pag sinabing solar, yung impression agad ng tao, like, sobrang mahal, pang mayaman lang, hindi na agad kinoconsider dahil sa presyo niya. Pero for me, good investment siya talaga kasi parang may peace of mind pa kahit pa magmahal yung kuryente. Tapos at the same time, hindi ka worried at saka stress kapag ka summer na talaga kailangan mo magbukas ng aircon everyday. And kahit brownout, chill ka lang sa loob ng bahay mo. Yung sister and brother-in-law ko, like yung buong bahay nila naka-solar, yung pinapakita nila, yung natitipid nila sa kuryente every month. Ang laki talaga. So parang na-excite na ako, nilook forward ko na magkaroon kami niyan. Share ko next time kapag nabuo na natin to, kapag nakapag-install na tayo ng solar. Ibig sabihin nun is, tapos na tong rooftop apartment, naka-move in na kami dito sa taas. Oh my God. Excited na ako sa moment na yon na nakatambay ako dito. Na-enjoy natin yung sunrise doon. Na-enjoy namin yung sunset doon. Ang advanced na mag-isip, pero tsaka na nga yun, dahil marami pa tayong gagawin, tuloy na muna natin yung kitchen makeover. Final stretch ng makeover natin dito sa third floor. So, itong tile natin na to, naka-extend yan hanggang dito sa wall na to. Tapos, darating na yung in-order kong wall light na sobrang cute. Andyan na? May bagong dumating ngayon? Yes. Ba't di mo ini-inform ako? Sa motor mo na. Susurprise ko sa inyo. Dito na yung light fixture natin. Look! Ang cute! Tara, testingin natin dun. Na! Ilagay mo kami dati. Yung una, di ba? Ito social. Ito ang class. Ay! Perfection! Dili na, magpintura na para makabit na. Wait lang. Balikan ko eh. Okay, nasa limang naglilihan. Sino naglilihan? Dito. Reggie, naglilihan dito. Oh. And, ito na yung shelves natin. Pero, masyado siyang yellowish. Sila difference. Next task natin is yung frame ng door natin dyan. Dahil gusto ko siyang tiles. Yung tiles natin is this and this. Magko-combine tayo. Gagawa tayo ng pattern. Napahirapan kayo magta-tiles eh. Stress na sila sa akin eh. Yan, yung original. Tapos, yan. Kakabit natin doon. Ayan na yung mga colors natin. Ito yung color ng cabinet. Tapos, yung excess dito, pinakulay natin ng medyo kakulay ng tiles. Oh my goodness, ang ganda! Maganyan na eh. Ako na lang. Cute!
tayo dito. Finally, meron na tayong natapos na isang makeover dito sa Project Dollhouse. And ito yung kitchen na yon. I'm so excited para pakita sa inyo kung gaano siya ka-cute. Kaya, alika, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo dito sa unit, ito na siya. Oh my God, dito pa lang sobrang cute na. Existing door na nila to, pinasand lang natin para palabasin yung kahoy niya. Tapos, dito sa wall na to, itong corner na to, pina-extend ko yung tiles hanggang dito. Originally, walang tiles dito. Pero, kaartehan ko lang. Itong print na to, nasa House of L to before. Tapos pinaprint ko ulit dahil nare-remind ako ng building ng House of L. Wala lang, dahil ito yung House of L unit, meron tayong ganyang artwork dito. And ito ata yung pinaka-favorite kong detail dito. Yung frame natin dito sa door na to. Itong door na to, before is, ano nga ba, plastic na door. The typical CR na mga pinto ganyan. Ang kinuha natin is itong second hand na door na to. Ang ganda ng detail niya. Tapos yun, pinasanden lang natin. Gusto ko nung ganun yung may organic feel. Tapos, yun nga, itong frame na to, sabi ko, ano bang gusto kong magaganap dito sa pinto na to? Dahil nabibitin ako kung itong green tiles lang, tas walang something dito. Gusto kong magkaroon ng moment. Like, ang graphic lang niya, pero for some reason, meron siyang vintage feel. Originally, naka-tiles na rin to. Tapos ito, concrete na, naka-tiles lang siya. Ayoko nang baguhin yung concrete dito. Dahil unang-una, wala, sayang. Andyan na yan, para makatipid tayo. Pangalawa, ito is ideally for shoots, ganyan. And pag may bisita tayo, pwedeng dito yung kitchen nila. Tapos, temporarily, pag move in namin dito, habang hindi pa ayos yung taas, ito yung gagamitin namin kitchen. Kaya hindi ko naging priority masyado na kailangan may drawers, ganyan. Gusto ko lang siya maging cute. Meron siyang retro vibe, yung mga square tile na mula backsplash hanggang counter, ganyan. Sobrang ang ganda. And itong tiles natin na to and itong tiles natin dito is from Mosaic Tiles PH. I super love this. Like, naloka ako. Ang dami kong pinagpilian para mag-come up tayo dito, pero sobrang happy ako dito sa naging decision ko dahil sa look natin. Para ma-complete yung vibe nito, nagpalagay tayo dito ng shelves dyan. Rounded yung mga corner na to. Parang gusto ko ng softness, ganyan. Tapos, syempre, meron tayo ditong pa-light. Sobrang ganda nitong light na to. Yung pagka-gold niya, like, ang class niyang tignan. And yung mga sources natin, nalagay ko yung link sa description para makita niyo kung saan ko binili yan. Sobrang cute. Oh my goodness. Itong mga to, syempre, yan yung mga existing ko na ng mga gamit, mga props natin para maganda tignan. Pero abangan niya yung pag-move in namin dito sa unit. Ano yung realistic look nitong kitchen na to. Tapos, ang in-install natin din na sink dito is itong stainless na modern na sink. And yung faucet natin, syempre golden. Minatch natin dito sa lights natin. Gusto ko ng mga ganun, yung mga konting touches ng gold dito. Ito na yung existing window nito. And nilagay natin tong blinds na to. Tapos ang perfect pa nung color niya, green siya. Bagay siya dito sa tiles natin. And doon nga pala, itong mga plumbing na yan, tapos yung mga electrical na yan, ayusin natin yan sa susunod. Kasi, supposedly, sa future, mayroon tayong aircon dito. Diyan dadaan yung piping yan. Maglalagay kami dyan ng cover. Tapos yung ceiling naman, hindi pa rin ako nagpa-ceiling. Kasi magre-renovate pa tayo sa taas. So sabi ko, tsaka na tayo mag-ceiling kapag sure na okay na yan. So, yung wall color din pala natin is Bristow Cream. Ano rin yan? Color yan sa House of L. And yung kitchen cabinet naman natin is pink din, pero mas dark na version lang. Like, mas mauve na version. Ito ring handle natin is, actually, ito yung nandun sa penthouse sa office ko. Pero syempre, lahat ng gamit nga natin dun is i-reuse natin dito. And sobrang perfect ng handle na to dito sa overall vibe ng kitchen natin. And isa sa favorite element ko dito. Favorite na naman, pero yung floor tiles natin. Look, oh my goodness. I super love this. As in, nung namimili ako, umorder nga ako ng maraming samples. Nung nakita ko to, parang yung heart ko, nag-skip siya talaga para dito sa floor tiles natin na to. Diba, nandito na tayo. Ito na yung space namin. Sabi ko nga, gusto kong paglaruan to. Kaya talagang pinili ko tong tiles na to dahil sobrang niyang cute. ito na yung very first
first na completed na space natin dito sa Project Dollhouse. Sobra kong happy sa result niya. As in, like, yung nai-imagine kong joy sa pagpili ng mga fixtures, sa pagpili ng tiles, sa pagpili ng colors. Ito nga, na-experience ko na siya. And gusto ko na yung itsura niya is very colorful, very fun, pero may mga vintage feel dahil sa mga doors natin, dahil dun sa mga ibang treatment natin ng tiles. Para siyang, balance lang nung favorite ko na vintage vibe, tsaka yung mga pag-girly vibes. So, eto na yung start. Tuloy-tuloy na yung paglalaro ko dito. Excited na ako gawin lahat ng mga ibang spaces dito. And abangan niyo yung mga project dito sa Dollhouse. Oh my God, lalo na yung sa rooftop, yung pinakita ko kanina. I'm so excited. Excited na ako sa mga sustainable na mga gagawin namin dito dahil plano namin magkaroon ng veggie garden doon. Tapos gusto rin namin ng rain catchment system para pandilig namin doon sa veggie garden. And yung magiging solar system namin doon. Solar system talaga. Pero dapat by next summer, yun na yung nagpapagana ng mga aircon namin, ng mga kuryente namin. Gusto ko kasi yung investment ko dito is hindi lang yung mga kakyutan tulad nung nakikita niyo dyan, pero yung pag-i-invest din namin sa mga long-term solutions tulad nga ng solar. Check out nyo din yung mga option nyo, yung mga prices. Malay nyo, kaya nyo rin naman pala mag-solar para hindi na tayo namimili kung mag-i-aircon ba tayo or matutunaw tayo sa summer. Oh my God, excited na talaga ako sa lahat ng gagawin namin dito. And kitang-kita nyo, sobrang cute na nung kitchen, pero ito yung reality pa natin. So, ayan na siya. In a month, mag-start na tayo mag-move in dito. Pero bago tayo mag-move in, ang next yung kailangan abangan is itong behind ng closed door na to. Abangan niyo yung next episode natin dito sa Project Dollhouse series. Gusto ko bathtub. Bathtub na. Huwag muna, pipilit ko talaga yung bathtub. Toilet, sink. Ano ba klaseng bathtub yun?